Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, it's Ernaline. Hi guys! So, in today's video, mag-unbox tayo ng heater. So, dito sa Canada, sobrang lumalamig na. So, it's fall na. It's almost fall. Yung ganito ko before, yung luma kong ganito is nag-overheat. So, tumunog yung alarm. Nag-overheat siya kasi ginamit ko siya magdamag. Tapos, yun nga, nag-overheat. Tapos, na-detect ng aming fire alarms. Yung may dumating na mga ng mga bombero. Ang daming fire trucks. So, in-order na nila ako ng bago. So, i-unbox natin siya. Purple yung dito niya, tapos black. So, this matte. Matte black. Ang ganda. Ang ganda-ganda. Saan yung style niya? Ganyan lang. Oh, there. May parang biscuit. Ayan. Ganda, no? Parang matubero. Parang matubero or something. Tapos ilalagay natin siya. Ayan, may registration pala. So, try na natin siya. Try natin. Ang ganda. I love it. Mas gusto ko yung bago. Ito, kasi before. So, naka-ano siya, pag blue coat. Tapos, 37 degrees, pinakamataas niya yan. O pinakamainit. So, adjust yung ito, adjustan ng, dito, adjustan ng air. Tapos, 37 na yung pinakamainit niya. Dito, sobrang init. Ang sarap. Pero, gusto mo, usually ginagawa ko is 29. Wow. Super init. Ang ganda. Tapos, ano siya, amoy. Dali. Amoy Amoy sarap pa siya, amoy plancha. I-adjust natin. Guys, ang plancha talaga. Parang yan nagpa-plancha. Ang ganda. Ang ganda. Ano nangyari? Ba't nawala? Namatay siya. Namatay siya. Sa ating Dyson. Ayan. Nabuhay na naman siya. Naririnig niya ba?
ano itong button na ito. What is that? Siguro yung air niya pataas, ganyan. Tapos ito, this button. Let's check it out. Ano naman yun? Oh, yun dito lang sa gitna. Sa gitna. So, ayun na nga guys. Tapos may timer na siya guys. Yata, ito timer autoclock. 15, 30, 45. What is that? Baliktad. 4 hours, 5 hours, 6 hours, 7 hours, 8, 9, 0. Yan siguro off yung timer. That's nice. Ang ganda. Super ganda. So, thank you so much. Thank you for watching guys. And see you in my next video. Don't forget to hit like and subscribe po. And pa-comment na rin po naman. Gusto nyo i-comment. Okay. See ya!